sandali, palayain ang pusong di. Ano pala, Boss Alamat, si Christine pala, uuwi na ng Antique, doon na siya titira. Hindi niya sinabi. Tayong dalawa sa huling pagkakataon. So, yun na nga po mga bossing. Kamusta kayo dyan? Icho Boy Boss Cirque Bakari again. Ire-reacta naman natin ngayon yung upload ni Kuya Inzay sa kanyang Facebook page. Nakita nyo naman no, na si Alamat sobrang lungkot at may pa-background music pa nga na kahit sandali. So, ayun mga bossing, umpisa na natin to. Reacta na natin yung upload ni Kuya Inzay. Ano pang inaantay nyo? Let's go! Nakabidyo ko. Hinahinaan ko lang yung boses ko. Nahuli ko si Boss Alamat to. Ay no, tingnan si Boss Alamat to. May istok na naman si Christine. Christine, huli na mo. Baka tumuli pa to. Hindi yung stop kita. Kita nyo na. Guys, wait lang. Sorry, ang hina ng boss ko. Baka marinig ako eh. Huy! Huy, G! Bilisan nyo! Bilisan nyo, may chichika ako. Ano naman yan? Chismoso. Maganda to. Ayoko, gusto yung Ano mo yun? Bilisan mo, mamaya mawala to. Huwag ka maingay. Lalaki tao, marites no? Ini-stock ni Boss Alamat, si Christine. wala ko sa tagay naman. Okay lang yun, parang Pangalan yun. basta, hali kayo, lumapit kayo, mamaya. Oo, hindi tao, pinagtitripan na lang. Hindi naman pinagtitripan. Grabe ka naman sa pinagtitripan. Grabe ka naman. Suportahan niya Kuling naman Ito Yan ako, siya ko tumatawa Ha? Baka malungkot. Hindi niya nga pa nga ata alam eh. Sabihin mo, sasabihin niya natin eh. Uy, wag na. Ay, Kailangan... kuya. Oh, okay. So, hindi pa alam ni Alamat na aalis na si Christine. So, eto ngayon, sila Inzay, sasabihin nila kay Alamat kung ano mangyayari. Sige, tuloy natin. Boss Alamat, maganda ko. Uy, si Robot. Uy, Bot. Ay, kago tulog pala. Tara, hawakan mo nga, G. Hawakan mo nga, G. Kuya, May sasabihin kami, Boss Alamat. mais ka muna, may sabihin kami, importante ito. Hindi na importante. Excited siya Nakarinig lang Parang pogi mo ngayon. Kuya. Ngayon lang ha, ngayon lang. Kasi, uy, hindi talaga. Pero may sasabihin kasi talaga kami. Si Mia. So baka medyo masaktan ka. Uy! Medyo lang naman. Oo, masaktan ka. Oo. Pero hindi sabihin, ako na ba magsabi? Jay, ano pala, Boss Alamat, si Christine pala, uuwi na ng Antique, doon na siya titira. Hindi niya sinabi. So, ayun mga bossing, hindi ko kasi nasubaybayan tong love story nila ni Christine tsaka ni Boss Alamat, no? Dahil nga kababalik ko lang kahapon. So, baka naman, pagbigyan nyo ako, no? So, okay. So, aalis na siya. Babalik na siya ng Antique. So, magiging LDR sila. Ngayon, hindi yata sinabi ni Christine kay Alamat. So, tuloy natin, ha? Hindi, tsaka ito yung sinasabi ni Tin, na siya nga, magpapaalam nga siya sa'yo, ikaw yung... Dapat, oo. ikaw yung gustong niya makaalam. Kaso, hindi mo nga pinapalapit eh. Kaya nga, hindi mo nga kinakausap, para mo malalaman, sasabihin kayo, ganyan-ganyan ka. Ikaw, arte mo din, no? Kaya yun niya. Okay lang. Uuwiin pero iniis ko. Hindi ko alam. Mismo na kagad. Feeling ko ano na sila, nag-chat na, no? Feeling ko. Ewan ko. Ay, hindi nga seryoso? Pero kinikilig. Pero friend niya sa Facebook. Friend mo na sa Facebook. What? Friend? Pero yun nga, basta laman. Anong balak mo? Hindi na kami magkikita eh. Wala sa buhay niya, bakit ba? Uwe. So wala kang pake na alis ka Iba siya? ka. Ano naman? Walang pake na hindi mo na siya makikita kahit kailan? Hindi ko naman kaano-ano yun. Uy, sus, ikaw, Oo nga simple ka pa, simple ka pa. Sus, mimiss mo rin yun. Kaya nga eh. Mo rin yun. Paano? Hindi, talaga, sige ganyan talaga yun si Kuya. Pero ganyan talaga pagka maangas ka, no? Kailangan bad boy ka pa rin sa loob mo kahit na nahihirapan ka na, kahit nalulungkot ka na. No? Ganyan talaga pagka, maangas yung datingan mo, pare. Naiintindihan kita dyan, Boss Alamat, no? Dapat, firm ka pa rin sa lahat ng desisyon mo. Yan. Ito. Mahiyain. Mahiyain talaga. Noon pa, tsaka torpe talaga yun sa babae. Oh, okay. Torpe talaga. So nung bata kayo,
ano talaga siya, torpe. Oo, ganyan. Pero paano mo masasabing gusto niya talaga si Trin? Tulog si Robot to. Alam mo kung paano ko nasabi ko siya si T. Oh. Bakit yun yung stalk? Oh, tapos, Oo nga naman, oo nga pinatanggol dun naman. sa mga gangon, di ba? Kahit sino naman eh. Kahit sino. Si Biboy ka, pinagtutulakan mo pa ito. Ano naman yung itsura niyan? Uy! Pa rin yan. Grabe ka naman. Grabe ka kay B-boy, par. Kaya, kaya malaki ng muscle ni B-boy pero ngayon, talaga to si Kuya. Pero ano ba talaga? So, may gusto siya pero torpe siya. Yung gusto, pala desisyon kayo sa buhay. Hanggang ngayon, wala pa rin girlfriend kasi nga, torpe. Ano lang yan? Pogi-pogi nito. Oo. Ikaw, Oo naman. babae na naman natin, diba? Kaso, Ayaw niya pa. Torpe. Pero ano, pagdating kay Christine, marupok. Marupok, hindi niya lang kasi sinasabi. ang tapang niya sa ibang tao. Pero pagdating sa ano, Oo, gusto, tawagan natin ngayon, ano? Pinihit niya lang rin. kahit na anong angas mo, tol, kahit na anong angas mo, no? Pagka may gusto kang gawin pero hindi mo magawa, pero yung mga kaibigan mo yung gagawa para sa'yo, kikiligin ka pa rin eh. Angas ka pala, alamat, ah! Gumiti. Kinilig siya bigla eh. wala na eh. So, Tawagan na lang natin, tawagan na lang natin. tangi. Sige, sige. Tawagan na lang natin. Hindi, ganda na lang. So guys, gusto ko rin magsabi sa kanila na mag-sorry sa pasensya na hanggang dito na lang yung Ligaw Series. guys, sorry guys. Kasi actually hindi natin kontrolado yun eh. Kasi wala eh. Pupunta na ng Antique tapos doon daw ba mag-aaral? Ang simya. So yun yung mayayari. So Nakakalungkot eh. Baka mo ngayon biglang punta ni Kuya yun. buti ka Antique. Ang layo. Ano ba yun? Di mo nagsasabi? Hindi, pero yun nga, hindi ko alam kung paano tatapusin kasi nakakalungkot din na nasanay din ako na kulitin si Boss Alamat. So, wala nang kay Christine. Wala nang legal series. Wala na. So guys, Ang wala ligo na daw. sabi guys, sayang. Ano, ipagpatuloy ba natin? Ito tanongin mo. Tangi, paano natin pagpapatuloy? Wala na nga, ang kulit mo. Sa iba naman. Hindi, huwag no. Parang Hindi. Ang dali naman sabihin ni Colin na sa iba na lang. Parang pinamimigay niya na lang. Basta. Ang kulit mo din, Colin eh. Hindi na ako papayag sa iba kasi bagay sila ni Ate Christine. Ano ka ba? Hindi, tsaka nakita mo naman yung pagiging desidido ni Christine tsaka effort. Kaya siguro, Oh, okay. So, si Christine yun naniligaw kay Alamat. Ganun ba yun? Hindi ko kasi talaga alam, par. wala. Ikaw naman yun. Wala, LDR na yun guys. Tara na. Hindi na pala siya. Okay din siya. Galit. Pinag-uusapan nyo, nandun pa na nakikinig din pala eh, no? I'll never go far away from you. Sobrang bagay ng kantang yun para sa kanila eh, no? Hindi ko kasi talaga nasubaybayan yung love story nila Alamat tsaka ni Christine eh. Pero mukhang nakakakilig ah. Isipin nyo naman, babae pa yung nagkakagusto sa lalaki. So, sobrang unusual nun sa ngayong generation na to, no? Ngayon, ang gagawin ko, i-research ko kung saan nag-umpisa yung love story nila. Pero feeling ko si Inzay talaga may pakana itong lahat eh, no? Kumbaga kasi, nakikita ko si Inzay yung expert wingman. Yeah, apakaangas! So yun, sana naman di matapos dito yung love story nila na, alam mo yun, may gawin sana si Alamat or aminin niya na kay Christine na gusto niya, malay mo mapabago niya yung isip niya, di ba? Hindi natin alam. Sana ganun yung gawin ni Boss Alamat, sana may gawin siya para hindi na umalis si Christine. Sana wag dito matapos yung ligaw serye nilang dalawa. So ayun mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng nanood at huwag niyo kakalimutan mag-like, follow, and share ng ating video. Sir TV out. Peace!